Sagudayan nga ron ti surat, ti pagkasalitaan, iti kalman lang ni pagayam ti ka Silvia, kunala dito'y, idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nemi, ta, imbagak, kaniya Ronald, nga sa anak agawid, no dikit umyanak. Nagkatawa laeng manong nemi, takaslasaan nga mamati. Kabayag gaminin manong, ti relasyon mi, ta, at basbasak pa lang, iti korsok nga nursing, hindi ta, arasaas nan nga kuman mapasamak ka na kami. Panakpak kuman, ngamtsagbot pa'y kayat. Naggraduarak, kanagdama kita, manong naming agtrab-trabaho, ti may nga private hospital, duwanton nga tawen, agtrab-trabaho ako. Numanin irasaas na. Ano kasta manong naming nga mailiwak, kang kuwana, itawag ko, nga umayak, mapanak mangrabi. Siyempre, amo na matanji paboritok manong. Agtili ito dumalaga nga native ka manok, iso timang party, iso pa itimang luto. Kirugan na, anong name sa nanto laukan iti rangaw ti sili. Kat siyempre, no mapanak iti ayanda, kat makipanganak, okay magdananang na. Kinanti duwa nga ading na nga babae, nga balasitang daan manong. Nasiganda mo ten kanyak. Ipagpayin at awag da, manang nga ipag. Manugang, nga anak, ti awag mo't ninanang na. Ireserbanan ton, dadyo bati ko lang, puon ti payak, ken kastamat na nadjikimol. Taladang ti paborito nga paset ti manok-manok. Bati ko lang, payak, puon ti payak, ken nadjay kimol. Ket siyempre, nakaimimas to ti panagkaldok. Panagsidak. Namanan, ihawis naman ng naming umyanak nga magkatawak man. Tasanto nga matungpal ko na. Ay, tidayit naman ng naming nga panangibagak, nga humayak manin magkipangrabii, kanito palpas kami nga mangan, katimulo nga kanaginaw, inyarsaas ko keng kuana. Umyanak. Oh, apagkatawa ka. Apagkatawa ka. Dito eh. No kaano pa nga jak ibagang umyang ka. Isi ka matindi may ibagang umyang ka. Ano na? Di ka mamatan? No kaano pa nga jak pa ibaga kang nga umyang ka. Isumati pa ng ibagam nga umyang ka. Sabi, di mo kahit umyanak? Doon tibang ibaga, di mo kayat. Akin na po no, naisagana ko yung motorsiklo. Nga, pangitulod ko ken ka. Nakaready. Iso nga, no, inakon no ko nam, rumwartahan. Pakandarag yung motor, lumubungkan, titulog ka yung malayo. Tsak pa yun din nga baga, umianak. Di mo kayo? Ano nga jak kayat? Siya kata saan ka mangayat. Kasano nga kayat ka tsak tinangabagan? Hanggagangaw? Saan hanggagangaw? Umianak. Nga magkadiaag ka idakam kinaading mo? Hindi. Bebe. Loko ka. Ano? Uy, Ronald. Hindi nakarakupan ng kasta. Hindi ito, nung marakop, nakalikodak, mapakimutan na ba? Hindi sumango ka. Uy, Ronald, talagang umiyak ka. Umiyak ka. Hindi mo man kayo, aman, umiyak ka. Katuan talaga amin umiyak ang magkanda ka ganianin mo. Ano, ganda kang ganianin? Sika, di kay dak, siyak di kay dam. Basta makitan. Ako na ka. Apay. Agat manok pa ilat ang iwat ko. Naimas mo yung agat kimol. Agat bati ko lang. Agat puunti payak. Nakaimimas na lips mo sa may bagang agat manok.
di mayat, nakaslagsit si Dagman lahat. Inakpaing toothbrush hindi ko sa, so, ito nang itugot ang toothbrush ko. Awala toothpaste mo, dumawat at toothpaste. Ada tuwalyak, ada pagsukatak. So nga, arihan ako na hindi ko siya. Pero so, kamat. Itang umayatan ko, kasla si kadagkadkad. Apay, ito sa bali pa panam. Ada awis na pa rin yun Ada awis na nga. Ada pa panami ko Diin ka. Nagbati ako. Talitatang mo to, may makiedda ka niya. Hindi, awang matitatang ko, balo na nanang ko. Ewan na niya. Every morning nagpaiso manong nemi. Ito na mga kaninanang nanang na manong nemi. Nanang, ni Ronald, more but be 3 more. Hindi na yung pakadaking kaya? Okay. Tamang pala anak ko nga nagdikos ka, nagbalong ka ganit walyam, ganit pagsukatam. Wala na. Taom yan anak. Nakita. Ay, Agnes. Mapay nang. Naurnos malata silid mo. Tamang nawara, kababain kini manang mo nga Silvia. Sikat ka na. Sabi ko mga siyak nang agkadadakin ni Manong. Dito silid ni Manong, manang. Ipag. Sobrakan. Dito pagsukatamon. Talaga mo dito si Jetsi. Kuha ti arawatag Ay, agkasilid kayaan. Dito yung hati kayat. Ng asawa kami nanang. Ang lakit kayat ko launa ya. Manong Nemi. Talaga binalo na insagana ako nam. Saan akong nagbra. Nam nagpantiak madlang sa datay batok na maturog. Dati narasay Manong Nemi. Wow, pang 90. Baman nga pagkatayag ni Ronald na makakita ti pamagi. Ni maumutin. Napanan na. Inalag ti cellphone ko Manong Nemi sa ko in dial. Ten number na. Ni, damo dito ti cellphone na. Dito yung matiyan tinag-ring. Saan nga makontak ko? Nagloko na ito yung Ronald din. Kita nga kayat ko nga dan mapasamak ka na kami. Oh, matan. Napanan na. Manong Nemi talaga nga kahit ko launa yan. Gabuta. Kahit ko ngay sumit lahin ti pangipayak ti kinabirhen ko. Sakbay mapasamak ti kayat dapapakin ni mama. Nga makiasawa ak kini Henry. Ni Henry Manong Nemi ket kadisdisag na may sang siman. May nakpinasyar. Saan nga amo ni Ronald? Kedeta? Imbagamat din datatan kininanang ni papangko kini mamangko anak ko Manong Nemi nga ni kano Henry kayat na. Kinagre-react dako sa Papa, Mama, amoy man nga nabayagan ti relasyon mi kini Ronald. Sa iyo baga ni Henry pakiasawa ak. Nag-aapa kami Manong. Inong tandakon. Pagan ano kano ni Ronald Manong Nemi nga awan ti masnop nga trabaho na. No saan nga agbangkang, agmula iti nateng. Manong Nemi, agmula iti balinghoy. Adamat kiti business na Manong. Kasaba. Agar aramid Manong Nemi iti kasaba nga bibingka. Na ado di kiti umapman agangkat keng kuana. Ado supsuplayan na. Malaksid nga agaramid ti bibingka. Na ado di kiti mapan agangkat nga glako. Ado pati supsuplayan na Manong Nemi iti balingkoy. Kabuta nalawat ti pagmulmulaan na. Malakas iti neta Manong Nemi nakadado nga netib nga manok na. Ado pati pabon na, pato. Ado pati kalding naman. Sa Nojak Mariro, sa nga pulo, ti baka na.
No balorom amin di kita kadakkel. So nga, saan nga tapat nga maatiw manong name ni Ronald no i-diferensyak o no idasig ko kini Henry. Ni Henry manong name amok nga debisyon na. Sugador. Awan sabat ti ornong na. Hangim, nadya ha? Ada kanon bukod na nga balay, dakkel na balay. Injaya na kanyak manong name tinapintas sa panagbiag. Ohen, oras sa anak to kanong nagtatrabaho. Sa kunanan, kahit ko kanong trabaho dyan abroad, at kanong kamsat na nga may sa nga nurse sa dyan Australia. Katalis to akan nung makastrek sa dyan, no? Alain nak dyan kamsat na. Ngayon, oras niya tibagbaga na. Umuna-una yung anong name saan ko nga eten ni Henry sa nabayag kaming kini Ronan. So, tsakayat. Ngam dakkel ti pamatik manong nemi ano anya ti baga ni Papa. Iso ti matungpal. Mayatak manuno saan. No anya ti nalabaga kung nanak at isot nalabaga. Urag dadata nga poraw. Nadayta ti kapanunutak manong nemi nga umiyanak ita nga rabi ta oran yan dun ti bawas pasamak. No maipapilit to da papakin ni Mama nga makiasawa kini Henry. Santo unay ang sakit tinakim manong name ni Ronald. Dahil sungarod ti makauna kaniya. Bareng No. Saan matlangan ta kami kini Henry? Bareng na danto. Rason tapno agbabawi ni Henry ti panggip na kaniya. Idinita nga pa nagpampanunod ko manong name dimtengen ni Ronald. Libabas iti silid. Tanakalukat. Ronald! Ronald! Kinamakam ko. Napanam. Napang kumalapin at ganaan ni paring June. Agat arak ka? Iminumak ng siyata. Kunak malano. Napang kulapin at ganida, gababain mo, naka-schedule namin. Awanak ko mapaitan o awang ka. Hindi ka, agsubli ka. Amo pa banutan ng daak. Muna saan, tulad akong sa balay. Ito. Si kamat lapat patig Si kamat kapat gana. Pag wala pinagustuhan sa pagbit, ida ko nakmat. Agbarding kami ni June. So, binunggan. Kung pambarat na rin naman natin pulutan ka. Pulutan na nga. Karne banyas. Banyas? Ang pagkatawa ka, hindi agad banyas kan. No kayat mo, Ramanam, atin niyawid ko. Ano ko mo? Ramanam, naimas. And di magasak pa iti Jean. Iminom ka lang ko rin, gimatang ka pa'y? Bambitinak, ituloy ko ito. Lain magarob nga, mampartek ka man, kaya man. Sana ka mampartek. Sige man. Raman ang mangarot na karne, banyas ka magpagan. Mukha ko nagtupay ngayon. Mabilang mangarot na makan. Uy, nagoy ka. Oo, natakit kita. Huwag gayam, Bram. Nalalala kita, padasong nasagidan. Narugit na imam. Sagidim to nita, ore no, karim-kem to no, matandama, pangadigos ka pa eh. Sigarat. Karim-kem ako ni, sito eh. Indasar na ngagpaiso manong dahimi tinyawid ng adobo karniti. Banyas. Tsak may naramramanan. Panasem na imas. Natraman na. Katraman banyas Kaya mo? Tapno may tulad mo nga kanen, loktak to gin. Ta uminom ka. Uminom mo kaya? Man. Nagimas. Mabit lang. Okay. Dito yan na baso. Nagbasit na baso. Neranta nga para gin dito eh. Sa aktor ka mga natin lamis ka danom. Tapasaron nom to Umunaak, tuladan na ka. 1, 2. Sa ako pasaroon ti danom.
Sige. Inaramid ko, isumatarabidem. Sige mga ron. Uy, gusto na. Hamo pa na. Nagpasit lang na. May salatil mon. Siyat. Nagkitim ka. Ha? Nagbara! Sige, uminom ka danom. Malamis. Mayatin? Nagbara. Kahit ko ba kita man sa pulam. Gawata naman nakpede ito. Raman na nga talaga. Data. Nalasag. Kasi na manok. Na imiimas ng manok. Oo. Mayat. Kahit ko ba sige. Nagpulutan ka. Ituloy mo't uminom. Then, di ko sa. Sige. Gusto mo nga daw. Di mo ibusin ng pulutan mo. Tagpulutan to na madamdama. Hindi ka agbarbarte ko baka nabartek to ti romromansahe ka. Nagbayad gayam. So, iki mo nung makpay. Sige. Tawray naktada kag digos. Manong na yung nakataluak na siyat. Nagbara man din di bagik. Numuna kita uman garod aircon di balay da. Nakadiko sa akon. Umuna akon di silid. Alam detan. Isarak mo di kwarto. Ha? Tajin ka na pulutan. Baka doon na yung imas nga pulutan mo Kahit mo mapulutan. Doon ka. Away na matasa mo? Ano patasan Virginak pa lang, oy. Abang amom ta dama sa mali apulutan. Isa di magbaganda. Tigid na kapadasan. Pigil kumin nga. Manganda pa lang, kananda pa lang. Adalang data kukadan. Di pala dilad isarag da. Sinag ko na. Kung ko na, tigid na kapadasan. Kahit mo marami nagbandigas na. Nakayat. Uminumak pa namurtag kang sa amin. Baka sikat umunang nga mang banyas kanya ka. Basta kahit kumitunong, nagpulutan di karne di banyas. Manong nemi, maulawak ngatin. Iso na lang da. Talagang nga, dagaanganak. O nakapipig sa electric pan, ngayon pasarang na kanya. Kahit konti aguyos, inikat konti naitik, manong. Tilo ko nga, Ronald. Dagos na lang nga sinanggap, manong na hindi kiti mansars. Ronald. Ito pa lang ako markarit na ito, Nakapimpintas ti sukog. Tagiti duwa ka man sana sa mo, sweetheart. Uy. Ana, sakit? Ana, mayat ti sakit na. Ronald, kuku anak, kukuam ti amin ko. Ipaay ko ken ka. Di kami lang mapilpilit son. Siyak pa yan tinagkalikagom nga umyana. Siyak pa yan nagmayat na pinainom na. Tinag-iwas ti pulot. Uy, Ronald. Ronald, nagmayat. Game na game, manong name. Gabo siguro ada inom ko. Iso manong name. Siya kumat si mublat aking magat ko na. Indoron nak manong name ni Ronald kada pag-isumit nga paidak iti kama. Sanak manen sinunggaban manong name kadi na malan na nagitilips ko.
Nakababaot manong nemi nagmayat kasigayan ti kunada nga maki lips to lips sanakit. Uy, kabayatan manong nemi nga naglanang nagibibig mi. Ay ayaman na nagidadda ti baroko ko. Sa napinasal mo. Oh no. Sa ti may nga ima na manong nemi adda ni ti baba. Lungotoyin. Agluglug maten. Nakapaspas. Diyan mo na mo. Matamakan sa. Mata. Lip-lipas ko hindi namin sa ngalawas. Kapertil mo ita. Aha. Ano kapertil? Nurse ka mo na ita. Uy, kapertil ko. Isungan na basa. Ana ka marigata nga ron no kasta. Nga ana. Namangan. Isarunok kita nga igupin. Oh, si Kamad. Nagigup ka lang or itayin ti sabaw ti. Tinula nga manok pagkatapos. Wan, naimas ka sarap sabay. Yung paypayso naman ng name, hindi magas iti barokong ko sa na yung pababahan kat na Ronald. Oh no. Ure ko lang kagkagatin ti aking baba nga bibig ko manong name, idijak may ladawan ngayon nas. Nang runak na panamatin kinikinitin manong name ti perlas nga dati tuktuk ti kwento. Ti ma. Oh. Sana mapanikur-kurikur ti dila na manong name ti ruangan ti kuweba. Oh. Ronald, kalpasan nang imaton manon nemi di magaspanan iti duang mansanas ko kalpasan na amalan naman ang digiti lips ko kadne nariknak tinabara nga Ronald agsakana na Ronald sige Ronald naimapuson ti panangipahay kun ken ka ti amin ko kukuha na si kamit lang ti umon Anong name ore ko na nagkayat-katan nga na emula ti panjo pangot ti dugen kakukuk iti bukot na iti panangitured ko manong name iti saem nagsakit agim okay na agin iniin manong name ipangato ipababa na Ronald. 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 Pinagpatangganak na kinayat katan manong name gabutan na isang sangayan ti marikna. Imuno na imitisuna. Edi panalikoyak libo kay tinak panagkayat-kit keng kuana pero nagyan naman manong name di up and down nga pa nagrusod na sana pa inyo kuyok manong name Ronald marignaklat na manong name iti pa sana kat pinaspasan Ronald panak man ni Ronald agsabat na Ronald Silvia nariknak manong name iti nakabarbarang ang likido nga pimsuak nga simabat tiriknak manong name Juan yasta ko na iti panagkinayat-kat mi ano mabalingkat saan kaming naginimbat manong nabayag nga dakam tikas ng sitwasyon pili ta agkirpa ti anal-al ken anang sabmi. Dimsaag. Anong nemi? Mariknak. Sakit ti guro ko. Pasensya ka. Ha? Apay nga pas pasensya ka kaniya. Nasaktan ka, di ba? Mukha gabatam agdadamwak nga ron nausawang kan samatan
Gusto ko na ilingat mo. Punasan mo nga nagitalingat ko. Nakatutok pa electric pang kada tao. Resi ka? Ito maminsan nagpa-aircon ka na. Napiyang niya malayo at aircon niyo. Kastamang ti planok. Papintasig na ti balay. Tapos damat yung aircon. Alright, medyo panakilin ng tiornong ko. Naglaw ko pa di duwaba ka. Umanayin. Yung makure ka. At yung bagamita ya. Nga niya. Iso ka din nga manugot kan. Kasi kamis mo, manugot nga umiyang ka to. Voluntaryo ka nga nang ipahit, kinibirahin mo. No ba'y nabayag din? Nakikitawakin ka. Ada ka sa bali nga lalaki di biyak mo? Ronald, nalawag din nga ko itay. Kahit kung si kamit laing ti umuna ko naman. Awa na, unti kas nagmagag. Sana ka nang bindot na nga ko. Anyakit mo sa akin. Unapot na dyan damag ko. Damagan niya. May panggap ka na diyang Henry. Damang siguro kung saan ko nadamag. Nadamag ko ngayon saan ko apinati. Diba check kat saan mo baling magkiasawa kat sa bali. Kabuta siya tipat-pating mo sa kari. Ngayon na dyan yung bagamit ay. Nakayat mo. Nasyakment lang di makauna. Di kahit nasa way lang gusto. Ronald. Sige tipat-patig ko. Amo. Ken patcheck na siyak tipat-patig mo. Gusto na lang ta. Tanya, ituloy mo. Bakal ti pamatik. Nasa anak to sardengan ni Papa. Naging gantiyak kumandukot. Nga magkiasawa kay ni Henry? Dan ni Henry, sudat naman da? Nga makidad kang katanaran niya gabiyag? Napintas nga biyag? Gapo ka dita agsiman? Kada do ornog na? Gapo ka dita adandak kalabalay na? Mamaling ko ba't nga artapan ni Sura? Kahit ko lang yung martapak. Nabayagan ti negosyo. Nasa timang susuplay ti adu nga lugar kadag iti balinghoy. Ada negosyo nga agluto ti bibingka na balinghoy. Nga doon agang angkat. Nagato namin ano ka no, naglako ka rin tarakin ko. Kaya mo ti pakitakin ka. Numanod na gyan ti Bangkok. Libreto ti Bangkok. Sabi yung tanak. Ano bagbagak lang? Ang isa tibang ibagbaga ama. Amok met kahit nga do ornong mo. Kanore awan ornong mo. Sikat tipat-patig ko. Kahit datangarot ko na naganak ka. Ngaga po ka dito si Man. Nga ti amoda kahit adotot kwarta ni Henry nga miti siya. Shhh! Ako. Apa anak natin. Sige. Mag-iasawa ka. Kinunanak at bimawa ni Manong. Ronald. Ape kasta ka. Manong namin suot ng tibrip na sa t-shirt na. Nalpasan na. Napantimaog. Nagsasaro na tinamento. Natao. Uy, anak ko. Ibarte kang mandeta nga paset na. Diyak kayat kuma. Ngam kayat mo kabilitan. Piditin na ka ni papang mo kasta. So nga rin nga, yung manugot ako nga, yung payo ko, ti amin ko kinika. Tap na di ka sakit. Tap na sa ano na nasakit tinakim ko, kapag siyak madama ka na. Adadag sakit tinakim ko. Itataddan na pasamak ka na takalpasan na katanda pala sa baling nga lalaki nga. Tsak,
ipalubos, Silvia. Uraan niya't mapaspasamak. Pumatayak. Nunas ka na pumatayak. Ano niya ito eh? Hindi na natin mauwain. Paseta na mamata. Kaya asawa na ako. Sige, uminom ka. Di mo yung tangan doa. Basit matanda ito, Jean. At tabi may sa ginatang ko. Di iruan mo, taginom tangan doa. Agbartag tangan doa. Manong naimin, tulimit iminom, aging gangin marakop manen manong naimin. Silvia. Ronald. Tsakayat mo po ko. Ninit, nabartag ka, nagsangit ka. Tsakayat nga mo po ko. Sinuntupit niya ang kakakastoy. Ronald. Sinuntupay. At ang tuping man sana sa karam ka magkakasto. Ronald. Simagpat kami manong name itikatre. Ket data. Karkaram ka man naman ang nagitiman sanas ko manong name. Kalpasan na bimabain pababana na eh. Papanam. Name masitan timangan. Tagpulutan. Tapay. Kapatasan mo binungkuhan at daraman na ita. Ha? Loko ka. Uy. Ronald. No itay manong name kat saan nga ni Sir Rectidila na tasampay nga nabukit kitan ti rawangan ti kuweba. Ngem ita manong name. Ronald. Hindi lampay lang nagmaya. Sa nagbangro, nagbarat sang aw naman nung name. Asumsumrag ito. Ronald. Nagmayat, Ronald. Orek lalamin duwa manong name. Kabayata nakangganan nak ni Ronald. Takas na ulit tilaing na manong name. Sipsapan na. Nakuno-kunutin. Sana isarag ti dila na pagkutsi-kutsin. Ronald. Simublatak mo at manong name nga ng romansa keng kuwana. Kinan kumot manong name ititak kubra na ko na. Lomom tingamangan mga anak mo ko na. Iti sa bali man na naguntaway man no naming kastoon iti parang kayit-kit ko keng kuwana iti kastoon man iti parang bahayo na man no naming naminduak manen kalpasan na simbabat man no naming suna napasamak pa man no naming asyakmet iti akinrabaw nga nang tugaw keng kuwana opo mamimayat manen man no tugawak kat sumrek nga may pinsan sumagad man no naming Masa ako iyok-uyok man nung name mo nagmayat. Ronald. Palak mo ni Ronald. Nagmayat gaya man nung name na da inom yung adwa. Sagad karne ti banyas man nung name adubo. Iti pulutan mo. Naglaing agbanyas man nung name ni Ronald itrabaw ko. No amo na tagbanyas itrabaho ko amukmet tagbanyas itrabaho na no anyat aramidan na aramidak met maramig ming agpadpada man kaya matamabanog kami na naginanakampay lang manong dahil tamanin agpungtot manin alag sino kay kahit mo ni Henry mo na siya handa pala pagsalitaan dito itan nga pagsalitaan baka doon na ito yung umunakin, mauding o iyumyan mo dito balay. Inarantam ti may dito, itapnig kasi takin maipain mo ti amin mo. Kalpasan na, ibagamton ng agsinata. Tagayan mo ka di. Diyak kayat. Ngayon ti sa lutsod ko.
no ipapilit ni papang mo nga makiasawa ka kini Henry. Umanuot ka kani. Naturahin ni papa. Di kahit nang sawen nga paturayan ka. Mawatan ako ma. Agawid ka nga ro din. Pagawitan ng tagas ng oras. Grubot ka. Titulod ka. Kinunahan naman ang name bimangon in short naman short na. Tibrip kan short na. Sa nangalat na sando na. Isot mo terwatan. Orahin ka dito terwar. Sa ganak di motosiklo. Yung sahan na ka nagkutima nung name. Laging ka nang ko ti panang paandar ng ti motosiklo. Makadarim ti makadarim lata. No dinak maore di kagsubli ka dito. Manong name. Kapag ito makainumak. Ang alak ti tuwalyahan, balabal ko ti pagkiksak naman ng alat ti danong. Saan bala nagsubli dito sila. Kapag ito din siguro mauray manong name nagsubli. Di ka matangawidan? Saan akong nga gawid? Ana? Saan akong nga gawid ko nak? Ore mo may nagtuntunan na tata na papakin ni mama. Sana kang gawin. Sigurado ka. Yung napagawidan nak. Kapilitan nga gawin nak. Kasi naman din no. Ipapilit tayo ni papang mo nga magkaasawa ka kin Henry. No saan ko akayat ako maramida na. Kasi tati bagam. Namita ko namita nga naturay ni papang mo. Nga amin na kayat na kat batungpal. Di kahit ka sa nagtungpal ka kingwana. Nga maun di maramidan no, di mo kayat. So nga rin kayat. Ay, ito nakadimat lang. Silvia, ay, ito kaunay-unay. Yung napatagmat, siyempre. Kaya niya manakid daw, di ka naganak. Kidawan da, katpat gamida. Oras mo pakaragsakan. Baka mutitan. Basta saan nagagawawid. Ito ay akon. Kaya may nakatuntunin ni papang mo. Diyan nakasumursurot. Ngata? Uy, ikarikan ka. Saan nakasumursurot? O kaya't mo agad. Kung tubigat, isagana mo panangikasar mo kanya. Tatno malpas din ti kasar, awan to't maramidan da papa. Napagngard na kas karina eh. Alis to lang. Manong name saan nga nagtimagpay ni Ronald. Kapata makaturog akon manong name turog ko. Nadlaw ko mulat tangay mabay matisuna sa nakinarako. Good night, start. Rigan ka doon maramdam na. Doon pumarbangon. Rining nakang paiso di pumarbangon man. Ni tamanin. Kasto ni matmanin ti. Agori ka. Apay. Kaisbuak. Sige nga rin, alis tama. Uy, hamubugbog ko no eh. Ah? Loko ka. Bugwak ka. Dutraman na na. Manong name itinong palko ti karik. Nakipamigatak. Kat kapata. May sat pagsukatak manong name. Tinulungak ni nanang nga naglaba. Eh, di ka mag-agawid na malasang ka. Nalagay rantak ti sang agawid din nana. Tapos yung panagnag ko ka na papakin ni mama. Na talagang madiyak. Tsak kayat ng asawa na kini Henry. Karabian na manong nemi isumat manen minum kamit manen manong may mayat manen manong nemi ti panakpa. Kabigatan na manong nemi nabuwak kami.
itinapig sa apukaw. Uwain, ngag ko na. Silvia! Silvia! Timat ni Papa. Ni Papa. Apay, di na ka tinatawagan. Nakasira lahat at cellphone ko. Uri tawag na nga tawag. Handang matawagan. So, amo na siguro nga dak dito isong imaydan. Bumangon tan. Tasyak sumaw katakwala. Si Miri pak initawa manong Nemi. Kotse ni Henry. Ni papake ni Henry ti adda manong. Ronald, ba mga siya ti sumaw katakwala. Naguyodan na ka ni Papa mo. Kapilitan mo't nga gawid ka. Makiginuyod na. Pag ginuyodan na ka. O, ang pagdanagan. Taoran at aramidan na. Rimuarak parang. Siyemplo! Di kita ruwatan mo alam. Alam mo, tagawid kan. Pa, mabaling ka din ang takami kin Henry tagsarita. Oh, Henry. Henry. Dito gayam tayo mo, Silvia. Yung pagkamo ni papang mo nga, saan ka nga, duwang arabi ka nung saan ka nga nagawin. Tawagan na ka, saan ka matawagan. Duwang arabi nga miyanak dito. Duwang arabi imat ka nagpapas kami kini Ronald. Lukas ta. Dan na pasama kayo. Dan. Kaya no kahit may latang ikasar. Nga mag-asawain. Jak pulos umanukot. Wala niya araramidin da Papa. Taka. Nga mamalin. Sapon nga kasar kayo. Umayan. Tata. Pendre. Wala umanukotan ni Silvia. Siya akong tagkid-kid. Henry. Isunod nga kayat ko ni Silvia tamok nga awang pinapasamak na idikin ni Ronald. Pa-check ka virgin pa lang. Ay, dito yung napasamak. Patsin yung may nga kayat ko may tanak yun. Ngakat katawaan na ito ni Ronald. Sige tata. No, di yung kahit kumuyog kanyak na itulod ka niyo malayo. Muna na ako. Makikuyog kayo. Ay, alala, sige. Umuna ka karotin. Agawin ka karotin siya. Kundi baka mo ito ang agawin din. Papa, punyeta. Pa, isumat nga rumar ni Ronald. Ay, Ronald! Naimbag nga bigat yung tata. Isus po. Naimbag lang tibigat doon asawa yung tanak ko. Ha? Nanging mo. Doon arabing mo miya doy. Sama ta na kahit ni Henry. At na napasama kayo. Kanya pala urayam nga rin. Asawa mo ni kasar mo tanak ko. Ay, kuuna tata. Huray mong pala itamad lang da. Asawa yung tanak ko. Huray ka mo na naging narakop manong Nemi. Kini Ronald. Awanin ti problema ta. Awanin. Tadi nga kamatin kayat na Henry. Uri kayat na talagang tsak kaya. Uri ni papilit ni Papa. Agrinukat kayon. Sungur ka kanyak. Sige. Kahit da kayo. Ay, ibang di partido may mga asawan ta pagsasalitahan tayo amin. Ay, uwin tata. Ay, apay nga tatamay lang. Ay, uwin Papa. Manong Nemi nagawid ak naroon din ito balay kat inarakop ko ni Mama. Awanin ti problema. Ay, tala siya doon nakastaanak. Amom nilang matpapangmukit bang ipapilit. Yung bagbanta sa nagbabawi ni Henry. Uri sa ampeng nga nagbabawi Mama. Hanggang nagbabawi talagang tsakaya. Isumuti ko na. Amo ka sang kantungan na nagsakit sidong ni Henry. Tadi mo patpateg.
Kabutab mo ka ni Ronald, tibat patag mo, kadibat patag na kaunay. Ang madamdamalahing mama, umaydan doon, tapno, pagtutulagan min ti kasarmi. Ay, wala. Muna kasi nagdinamagbad nga ron, nga duwa nga rabing, imiyang katibalay na. Ay, saan nga mabaling nga saan nga mapasama ka, mahagay, ti kapitan ka pa naman, ti kasaryo. Katkas tinamnama mo nung nemi, napapake ni mama. When? No, may gagangila ko mati, kaya't napapama nung nemi, akalay sa amin. Ngam ko namat ni Ronald. Papa, mama, adamat urnong ko. No, anya ti, kasla rarapaapin nyo nga, klase ti kasar ti anak yo. Kastat mapasa. Takabaylak mat ka. Ada dun sa amin ti kwarta kami ni Henry. Ay, kasuhan na. Ako mati-mati nga bisyo marok. Hindi ito ni Henry at na sugador. Ika talaga na ha? Nagyamang kami talagang inlaban ni Sylvia, panagayat na kitsikawat, talagang kalikagong mo, nga kayo nga talaga. But para kanya, nasa-set mo lang timpiyag ti anak ko, iti sidong mo, Ronald. Hanggang manak papa, nagtalik kayo kanya. Nagkalaysa ka mga road, manong name grande kalaysa. Permi ko na. Naangay iti arubayan da manong name nalawa arubayan da at reception. Apaw na manong name kaputado tarakan na nga baka. O relatalo nga letson baka manong name tinaisagana. Sa manong letson nga baboy. Nakadado nga sagana manong name. Oh, kalding kada. Oh, baboy kalding. Pabo, pato, manok. Grabe manong name. Ado manong name itinawat mi nga regalo. Ta siyempre, ado na kita adda mabalin nga kabagyan mi, kaya na kita inalam mi nga ninong, orela 150 nga ninong, manong. Ano? Manong name iti silad na nga nangdamuan na kaniyak, isot nagbalin nga silad mi, iti panag-honeymoon mi. Nagtatuloy nga rod, manon name, iti pa nagtrabaho, kas nurse, ti may isang hospital, private hospital. Intuloy mat manon name ni Ronald, tigagat na. Kaya iti tinegosyo na, kaya iti pa nagtarikan na ti dinguan, kaya iti pa nagmula na. Naging ka manon name, pinapintas, pinalakal na, ti balayda, kaya nadaan kami, ti kabarbaro na lawa, nga kwarto with aircon. Huwag nawanan manon name, iti sa pulag pa'y, iti kinasaya at kinatungo, kinasingpet ti asawa. At kung nata papa, kini mama, yung paglagid din, tatalagang anta kami matlang kini Ronald Manu, iti nagkatuluyan. Kabuta damag mi manong nemi, ang albasan di pa nagkasarbi, kini Ronald, at alulong bulan, tinapalabas, nagkasarbi ti Henry, kaya asawa naman ng nemi at bababawi. Tapos agdindinamag manong name, kabilan na. Tapos nagbalimot ka nung anager, kat sugadurmat nga babaero ni Henry. Ay, susim maglaki din na. Saan ka ngayon manugot anak kong sikat nagbaling nga asawa ni Henry? So nga nag-asatak pa lang mama. Yan talaga naasin na po Diyos kanya. Tani Ronald, tinted na, ngayon sagot kanya, tisot na ikari. Nagbaling asawa kinama, digiti anak mo. Dua manong nemi, digiti anak mi kini Ronald. May isa ka lalaki nga ni Junior, kan kastamat tayo ni Jennifer nginaod. Nagtultuloy manong nemi, iti pa nagtrabaho, iti hospital. Kaya nagtultuloy manong nemi, iti aramid ka dati, nga negosyo ti asawa. Awan iti sa puling mapay, gabuta talaga naragsak kami na ornos ti binangom mi a pamilya. Nakapagturpos met manong namin dito kakabsat ni Ronald kada dandamatan iti kamagbukudan nga trabaho no pay awampay ti pamilyada. Dito nga rod manong namin iti pagkasalitaan nga nakmet tembura iti dito nga programa. Kanagyaman naglauna iti anos mo nga nangibasa ket sabi ko nga nadamat na ibatik nga ada liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagitipada kadimngeg kanagbuya. More power to your program. Tingar dagyaman nga paghayam mo.
Sylvia. Thank you, Sylvia. Iting ka pa nagsurat, pa nang ibura ito pagkasalita.